brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. Alright, good morning everyone. So today gagawa lang po tayo ng simpleng review sa ating gamit na camera. I-review po natin ang aking SJ Cam, no? So titignan natin ang kanyang battery consumption, kung ito ba ay tatagal pa ng 30 minutes, no, dahil ito ay matagal ng camera ko. At check natin yung kanyang audio quality, kung okay ba siya kaysa GoPro, at kung okay ba itong gamitin para sa pagmo-motovlog. Okay? So mamaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung part na nahihirapan ako sa paggamit sa kanya. Alright? So balikan ko kayo mamaya, guys. Alright, so we are back. So ngayon ay magte-test tayo ng audio, kung okay ba ang audio ng SJ Cam. So kayo na po ang humusga kung okay ba, kung mas okay ba yung mensahe, kung maliwanag ba ang pagkaka-pronounce. Yan. So magpapagas muna tayo. I-check natin kung gaano nakataas yung 69.30. Grabe. Di malang umapaw. Hindi man lang umapaw. Kung magpapaputang tayo, siguro 400 na siya ngayon. Oh guys, nakikita niyo ba? Nakikita ako. Medyo nagpalit tayo ng plano. Medyo pinagpala tayo ngayong araw. So tayo pupunta dyan sa part ng bundok na yan. Akit tayo dyan. Kaya abangan nyo, guys. Excited na ako dahil ang last na akit ko dyan ay 2019. So titignan natin kung ano nga ba ang nagbago. Alright. Oh, grabe na to. Feeling ko nasa kabilang mundo ko. Gano? Mga bundok. So, akitin natin ang isa dyan. Woohoo! Grabe siya, andun yung hagdanan tuloy. Yung kalsada. Andun sa tuktok yung kalsada, guys, eh. Ay, pagpalain tayo sa pag-akyat natin sa bundok ng Aguilar. Daang Katutubok. Right guys, so nakikita nyo ba yung bundok na yan? Akit tayo dyan mamaya-maya. So pahinga lang para tayo ay medyo okay sa pagtaas. Yan guys, nakapasok na tayo sa Daang Katutubok. So ito ang bubungad sa inyo, guys, ang makipot na daan.
Dito lang po ito matatagpuan sa Sitio Mapita. Yan, pwede nyo i-search sa Google Map. Saan ba yun? Excuse me po, pwede magtanong? Dito po ba yung papuntahan ng Katutubo? Maraming salamat po. Yan, sa tagal natin hindi nakapunta, naligaw-ligaw pa tayo. Kaya sigurado napakaraming riders na nandito or magmula kaninang umaga. So, mga riders, oh. Yan, pwede. Sana okay na yung kalsada sa taas. Oh, dahan-dahan lang. Wala, pababa. Yan, dahan-dahan lang tayo dahil hindi naman natin kabisado yung daan. Pag ito hindi natin na-akyat, ibig sabihin hindi na kaya ng motor ko umakyat ng Baguio. So kailangan natin magpalit ng malaking sprocket para sa matinding akyatan. Yan oh. Kaya kailangan mag-ingat dahil mabuhangin, sigurado madulas. Pataas na naman. Sana nakikita nyo rin dinadaanan ko, no? Ayun na, naalala ko itong ano na to. Meron ng mga nakaano dito, Daang Katutubo Coffee Shop. Para tayong bata. This is a public forest, not for sale. Hello. Ang taas na.
Mamaya doon na lang tayo kukuha ng magandang ano sa taas. Napagala tayo nang wala sa oras. Malamig dito sa taas. Sayang, naiwan yung GoPro ko. May butas. Vishnu, Marimar. Nakakalula. Oh! Medyo gumanda na rin kahit paano yung ano, yung kalsada. Dati nang umakit ako dito, lubak-lubak. Nasira yung motor ko. Hanap lang tayo na ang tatambayan. Ito guys, meron tong kasunod na ano, ang tinatawag na daang kalikasan. Ang kagandaan naman doon, medyo maluwag. Medyo maluwag ang kalsada doon. Ano? Pwede kayong pumunta dyan. Yeah, babe. Medyo naayos na nga talaga yung ano, yung kalsada. Oh, the shit!
maganda talaga punta dito mga umaga or hapon. Pero pag mga ganitong tanghali, sobrang init. Hindi tayo kapamasyal. Puro chocolate na nakikita natin bundok. Woohoo! Zigzag. Para ka na rin magpunta ng Baguio. Wala. Nakakalula. Meron na rin ginawang tambayan, no? Sa mga gustong huminto. Wow. Yun na, mataas pa eh. Kailangan talaga kabisado mo ang gulong mo dito. Dahil ang kalsada hindi pantay-pantay. Sarap. Kahit pa paano meron tayong video papunta dito, no? Kasi matagal ko na itong gustong gawin. Hindi ko lang magawa. Ayun o, kalsada sa tuktok. Yung nakikita ko kanina sa baba, sa highway. Sarap magpalipad ng drone. May drone. Tapos na ang kalsada nga, tapos na, ayos na! Parang may naalala ako dito sa lugar na to ah. Ayan guys eh. Tarik. Hey, please. When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal love, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast.
you'll miss it if you blink. So now watch out. Ay, hanap din na ng lilim. When the stars align with a certain mind, you can breathe the Right, so pababa na tayo guys. fly. Hindi na natin inabot yung pinaka Just one other tok-tok. look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now Ayan, so kailangan natin magdahan-dahan sa pagbaba there's a billion dahil nga matarik. on the brink of now in the Milky Way. Kaya enjoyin nyo na lang ang pababa. In the Milky Way. Emptiness so vast yet so complete. Matagal-tagal din tayo hindi nakapag-drive ng ganitong pababa, ang ganitong katarik. Kaya kailangan safety first. Hindi natin kailangan magmadali. It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now in the Milky Way. In the Milky Way. Hindi ko maalala kung saan ako nagpa-picture dito noon. Pero pati talaga malakas ang preno mo dito. Oh, hey. It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of night in the Milky Way. In the Milky Way. It's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now. Mga nakabike oh. Mga idol yung mga nakabike. Wow. Yung pinaka taas niya.
Hindi ko alam eh, kasi hindi na kami dumiretso doon sa may lubak. Oo. Marami rin. Malapit lang. Okay. Alright, so pabalik na tayo, baba na tayo guys. Talagang mainit. Next time, doon tayo sa Daang Kalikasan. Durahan mo yun. So wala naman tayong ginawa sa taas kundi makit lang. Pahinga ng konti. Enjoy lang natin ang kalikasan. Dahil isa ito sa tanggal stress sa akin, no? Itong mga ganitong adventure. Nature lover tayo. It's lover, boy. Ang taas pa rin natin. Okay, dahan-dahan, kapatid. Hindi ko alam kung makikita niyo yung daan na aking tinatahak ay matarik. Ohoy! Iba talaga pagka pauwi na, mas mabilis ang flow ng daan. Yan, linilim na siya eh. Sayang, hindi na natin naabot yung tuktok. Dahil kailangan ko na rin bumalik agad-agad sa bahay. Yan ang lalaking motor. Woo! Nakaka-relax talaga. Nakaka-relax ng balon-balunan.
Makakita na ba kayo ng broccoli guys? Ganun ang itsura niyan. Dahil sa dami ng puno na nasa bundok. May video ako pa. Hindi na tayo minto doon. Dahil tayo naman ay magkakati pag uwi. Wala. Yeah, malapit na tayo sa baba. Right, so tayo magpapaalam na guys. So maraming salamat sa lahat na umabot hanggang dito sa dulo. Ito naman na sabi ko nga, lagi ko sinasabi na isang diary ko lamang at in-explore ang ating ingat po lagi sa lahat. Stay safe, stay healthy. Sabi natin here, lagi nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. Alright, so ride safe always. Pabush. Yeah.